up mga kabibis? Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video is mag-unbox lang tayo ng mga Shopee parcels dito sa bahay nung last 7/7 and 8/8. Bali yung iba kong ditong parcels is bukas na pero isama pa rin sa vlog na to. So yun, let's start with this one. Disinfect ko na to pero disinfect ulit natin para mas safe. So yan. Hindi ko alam kung ano to kasi ang tagal na nito. So nakalimutan ko na rin kung ano tong mga to. Oh! Ito is bag. Yan, baguette bag. Yan, disinfect ulit. So, yan siya, baguette bag. And the shade, in the color khaki. So, yan. So, ito naman next natin. This one. So, alam ko itong parcel na to is noong 7/7 ko pa to in order. So, yun. Ngayon ko lang bubuksan. Para sa vlog na to. Ito yung microphone stand. Yun. Pero, ano siya? Microphone stand na pa-cellphone stand, ganun. So, yun. So, next natin is ito. Sanitizer, disinfect again. What is this? Wow. Damit siya this. Check natin. Ay, ang ganda, guys. Para siyang pa-off shoulder. Kineme, ganun. Talaga, may tag pa siya na Shein. Ganda nito. So, ito try on ko to sa next vlog natin. Next, ito. This one. Ito, kakukuha ko lang nito kanina. Kukuha ko lang nito kanina. Parang hindi ko pa rin binuksan kasi nga, dahil sa vlog na to. Alam ko na kung ano to. Ito yung alcohol bottle siya, ganun. Yun, ito. Ang cute. Cute nito. Pag gumaalas sa mga alcohol yan. Cute. And minimalist yung style niya. So, yan. And then next. Next natin is ito. Disinfect. Again. What is this? Hindi alam kung ano to kasi nga nakalimutan ko na rin eh. Kasi meron akong last purchase no 7/7 and ditong 8/8. So yun. Tingnan natin kung ano to. Ay! Ito yung isa sa pinaka-favorite kong na bili ko nitong last 8/8 sale sa Shopee. Oh, yung ganda sis. Walang ko nakakita. Ngayon lang siya nabuksan kasi. Hindi ko alam, ang ganda ng tela niya. Yan. Crop top siya. Na detalye dito. Pwede din siyang maging tube top. So, yun yung mga damit ko na purchase
dito sa, na in-unbox natin dito sa vlog na to is, gagawin ko ng Shopee haul. So, abang-abang na lang kayo. Guys, let's proceed na tayo sa mga parcels na nabuksan ko na. Ayan, nabuksan ko na. Hindi na nakatiis. So, bale ito, yung laman nito is magkasama na nung last purchase ko nung 7.7 and itong 8.8. So, alam mo ba? So, let's start dito. Ito is face mask. Yan, baliktad. Then, ito naman is bralette. So, yan, bralette. Ito siya sa likod. Kasi ito, isa pang bralette din siya. Pwede siyang sando or string top. Ganon. With paddings na siya. Padded na siya. So, yan. Kahit hindi ka na mag-bra, ganon. So, yan. So, ano na pa ito? Ito. Next naman kasi ito. Damit na naman. Is up-shoulder top na naman. Yan. Up-shoulder top. Next is, ito hindi sa akin. Hindi natin nabubuksan dito sa akin. Next one is, ito is, na-purchase ko noong last 7.7 pa. Alam ko to is, oversized shirt. Yun. Ang ganda. Ganda din ang tela niya. Kaso nga lang, ayan, medyo mandikso. Ito. Ito is last 7.7 pa din. Overrun siya. Ito is Bershka Overruns top. In the size large. So, yan. May ano pa siya dito na tag. May dragon tiger print lang siya dito. Ayan. So, ito namang isang to is Zara naman siya. Zara Overruns na top. So, yan. May Zara. And, may nakalagay siya ditong Powerpuff Girl na si Buttercup. So, yan. Ito yung details niya. May lettuce. Ito naman, size medium. So, ang ganda ng tela nito. Ang kapal niya. Hindi katulad nitong isa, nung sa Bershka na kita mo na talagang manipis lang. Pero, overall, maganda naman. So, tapos ito naman, itong next na to, is mga ano na siya, pang skincare. So, ito yung headband. Pag mag-skincare ka, ganon, or maghihilamos. So, yan. Hindi ko pa ito nasusukat kung kasi sa akin. Pero feeling ko, kasya naman kasi stretchy naman siya. So, yun. Next. Isa ito, yung aloe vera na eye patch. So, ito yung loob niya. So, yan. May kasama na siyang spoon. And, hindi ko pa din to natatry. So, yun. Abangan nyo din sa channel ko. Gagawan ko to ng review. Mga skincare na to. Yan. Ito yung laman niya. Para siyang may glitters na may sabaw. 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 Na ano, ang tawag doon? Basta ganon. Basta ganon. Alam niyo na yun. So, yan. Sama to. Then, next one is ano to? Ito yung mga yun, blackhead pilatin. 3 lang yung binili ko. Kasi madalang naman ako magganito.
So, yun. Next one. Ito, last na to. Last na to. Ay, nabutas. Ano ba yan? Ayaw pa lumabas. Ito. Yung mga face mask. So, ito sila. Bali, 8 to. Nagamit na nung kapatid ko yung isa. Bali, 8 variation siya or flavors, ganon. So, bali, 8 variation siya. Ito, lahat-lahat. Yan. And, yan. So, yun. Ito naman yung next item natin. Ano po? Ito. Pang skincare din siya. Ito naman is lip mask. Yun, lip mask. Ito kasama to nito kasi nga bukas na, kaya ganun. Una-una na. Ito. Yan. So, ito naman is lip tint din siya. Nabili ko din siya sa Shopee. Bale, 3 na to. Isang gel tint, isang HD tint, and wait lang, hindi siya makuha. Magic gloss. So, hindi ko pa siya natatry. Bali, sa Shopee try on haul or gano'n, next video ko na lang siya isuswatch. So, yun. Nakakita ko lang to sa TikTok. And, yun. Nabudol ako dahil. Sana ikaw din, mabudol ka na. Mabudol ka na. Pati itong tint na to. Bali, para siyang matte tint. HD matte tint tong Lovely. And, ito is yun. Isang magic gloss. Isang gel tint. And, HD tint. So, dun ka na lang sa swatches next video. Yun. Mabudol ka na dahil. Don't worry mga kabibis kasi all items na pinakita ko sa inyo is sobrang mura lang and affordable dahil all items na yan is under 100 pesos. So yun lang for today's video again. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. So don't forget to give me a thumbs up and subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated ka pag may bago akong release na video. So yun lang. Bye! See you in my next video.